Nangunguha kami ng langkaan ni Madam. Kami ay magluluto ng langka sa asyenda ni Madam. Tapos meron pa ditong, ano yan, magtatanim yan ng sitaw. Ngayon. Meron mga magtatanim doon sa likod. Tapos ang aming kukuhanan ng langka ayun, sa punong yun. Dahil kami ay magmimiming. Magmimiming. Kasama si Michelle. Yun, ang langka. Taas. Aakyat si Michelle. Makaha. Ano? Di ko din alam talaga. I-focus mo na, Lord. Ayun, ang ganda. Ayun sa taas yung maganda. Ayun pa, yun ang maganda doon. Kontrata si Madam. Kaya mo makyat? Ako yung naamoy-amoy ng doggy. Gusto akong bawasan. Ang sama ng tingin sa paa ko. Na si Kuya. Nakakontrata na si Tess. Ang bilis ni Kuya umakyat. Ano, ito na lang, Tess. Ayun ang maganda sana sa taas. Oh. Kaso mataas. Ayun, dun. Ah, Lord. Ay, Tess. Ayun ang gusto ni Lord. Oh. Ah! Saluin mo, Tess! Dalawa. Mas maano ang kanyang akyatan dito. Mas maganda ang kanyang akyatan dyan. O, diba? Ang laki nun. So easy. So easy, ang laki. Ang laki talaga. Yung katabi, Kuya. Yan. Apa. Salamat. Kuya niya, bata pa yan. Hindi, as respect nga. As respect nga. Hala, kabayo. Ah, Bessie. Nag-ano ka nga. Ingat, Kuya, ha? Ingat. Kuya, ingat. Nauna ang ano. Inahawakan mo, ingat, ha? Hinapakan mo pa yan. Yan. Naku, mahirap kung napunta pala doon sa likod. Ano? Buti na lang. Thank you so much. Thank you. Maraming thank you. Gites. Push mo yan. Oh, diba? Nakakuha na ng langka. Para mga naglilihang mga are. Oy, ang ganda. Ang ganda. Kasing ganda na? Nang naghahawak at saka nagbi-video. Kuya, thank you. Meron palang bag. Dress cup daw. Hindi siya handa. Mabilis ako pag-gulay. Nga naman. Ang sarap nga naman kasi yan. So, Ayun na. Oh, sigahan na? Ayun na. Ayun lang. Kailangan natin ng Wala tayong lutuan na malaki. Yan, maglalagay po ng cooking oil sa kamay para hindi po gaanong malagta. Napaluto ko pa dito. Ito, Shell. Meron ka? Maliit lang nito. Ito lang yung pagbalat niya, no? Oo. Nagpapakayas So, ano ba? Sige, ganito. Basta ganito magluto ng langka. Huwag niyong pahirapan ng sarili niyo. Learn from Manay. Hindi, kahit hindi matalas yun. Ito yung best way. Kasi mas madali. Kesa yung buong babalatan. Parang nagbubunong braso tayo dyan, ipagbuo. Carrots. Ilang carrots? Dalawang carrots lang. Carrots? Bell pepper? Bell pepper. Arte na mga to. Bell pepper. No, isa lang. It's not bell pepper. It's capsicum. It's capsicum. Ang tawa ni Michelle. Ilang bell pepper? Pepper na. Nalala yung capsicum. Nalaman ko arty-arty ko. Nalaman ko gano'ng katigas ang pagsasalita. Patatas, carrots, bell pepper. Bilis nga naman ang ganyan. Kasi nga, Hindi pati mahirap. di ba lalagyan ng tangkay? Matagal pa. Meron ko ba dyan mga condiments? Meron? Meron kami. May sardines ka, no? Kaya ako ayoko ng hindi naman natin lalagay ng buo yan. Okay na? Okay na? Let's go na.
Bye. Diyog! Yung nyog. Baka yun yung pumalimutan mo. Sabi na eh. Ilang liyog, lima? Kasi na yan, sure kayo? Diba? Pak na pak yun. Tapos, Hindi mo na kailangan hawakan yung mga madadagdag na yan. Ang masarap dito palukpag. tamang-tama ang ating desisyon. Ba't dito tayo pumunta? Yung mantika ni Manay. Naglagay na ng mantika sa kamay para hindi... Pahingi ako sa ilan ng isang Alin? ano. Lang? Ay, ito na. Tapos kukuskusin para matanggal ang dagta. Ito pala ang best way kasi yung iba napunta nga ng ilog para matanggal lang ang dagta. Tapos running water, ayun. So, ito ang madali. Ito, sa amin, ang tawag dito ay pwede itong palukpag. Maninipis lang ang ano, gayat nito. Ano mo din palukpag? Hindi. Palapag. Pagkata siya, hindi siya hinahalo. Hmm. Hindi siya hinahalo ng pagkakaano. Ito lang ang ano niyan. So, ayan, tinanggalan na muna ng ano sa gitna. Yung ganito sa gitna tinanggal. Sa amin, ganito kaninipis. Gayat niyan. Para mabilis, anuhin. Hindi, iyan na yun. Perfect Ayan na. yan. Oo. Yan na yung lulutuin. Yes. Okay. Yan sa Bicol sabi sa amin eh, pag bubot pa, ganito ang gayat. Kasi yan, pag naluto, yan, makita mo yan, pira-piraso na yan. Paborito ng mga maglulutuin dati. Yung kanyang style na pagluluto noon ay yung dati, yung ginagalaw niya sa ilog. Ito ay sandali lang ito. Lagyan mo na ng mantika yung ano, yung knife para hindi madagta. Hindi kakapit yung dagta. Oh, Tsaka sayang ng knife mo. matalas. Oo nga pala. Ang hirap kaya maglinis, magtanggal ng gata. Ano? Nung dagta pala. Oo, di ba? Ingat ang kamay. Ang aking laging paalala sa mga nagluluto at naggagayat at gumagamit ng kutsilyo, anumang matulis na bagay, kailangan yung mag-ingat. Oh. Kailangan kasi manipis. See that? Yun lang. Again, yung isa naman, tatanggalan ng, anong pinakatawag dito sa gitna niyan? Ano yun? Pansa. Ay, ano ko sabi? Bicol ang alam Sa ko. Bicol daw, ang alam niya, ang tawag ay, ano? Parang palusapis. Si Manay. Yan. Ang luto natin ngayon ay lutong ano, tawag ay palukpag. Palupag sa Bicol. Hindi ginagalaw siya. Hindi siya hinalo. Hahaluin mo man siya, madalang lang. Ilagay mo muna dito yung basura para hindi makalat. Walang sagabal. Ayun. Sabi ko, Nako, yun na naman, video na naman pala to. Akala ko na ganito. Ay, sardinas or crab. ang nagpapalambot dyan. Malambot ang, nalambot ang ano ba? Ang langka. Oh? Ewan ko anong explanation no. Scientific explanation. Oo, basta sa amin, gusto mo malambot ang langka, sardinas or crab ang ano. Tampo ko yan nakalagay. Ang doon mo ay hindi. Sabi ko sa'yo, manilis. Malaki. Ang dami pala. Ito po ang ating unang gata. Set aside lang po muna natin. Dapat pala siya nga talaga yung binibidyo natin. Talaga tayo dito mukha. Mas madaming ganap sa buhay. Huwag po kayo magpapariwala sa mga ito. Ako yung napapagkaisahan lang. Porque ako yung pinakamaliit. May pagmamanahan ng anak sa
Nakabuli. Ayun na po at isinalang na. Speaking boy. Ay boy, alam you boy. I love you, boy. Tawa mga batang yun. Mag-camera, bilis yun. At social talaga yung aming lutuan ngayon. Dipindot. Ay, ito na. Ano lang, may bata. Dora. Yes! Patulaw! Pwede din. Pero kung paglagay ng tubig lang pa, kasi di lang kaya bango. Ano nga ang lock natin ito? Ay, di asin mo naman natin. Oo, paigayhin ko. Gusto mo gamay sabaw? Puti lang, Ben. Kunti lang. Para lang lapot-lapot lang. Hindi naman masasaya. Nasusunog na ako eh. Ay, titibla na lang to. Lagyan na ng sili. Nakalimutan kanina dahil sa kakakaldag. At saka itong ligo na sardines. So, ayan. Impis-impisin pa konti. Tatanggalan ng sabaw. Ayan na nga po. At malapit na pong maluto yung ating ginataang langka. Sarap. So, paiigahan na lang po natin yan. Kaunti pa dahil meron pa pong konting sabaw. Tapos, ang kapartner po natin dito, masarap po yan sa piniritong isda. Lalo na pagtambayan, sarap yan. Magpa-extra rice tayo dyan. Ang langka na niluto namin kanina. Bring dalawang Jollibee. Enet. Sinigang na pig. Saan mo na? Sa ating chicken. Ano ba mo? Ayan yung ating fish. Ay, sausawan. Meron tayo. Toyo. Sino may toyo? May toyo tayo. Hello? May kalamansi ako. Wala palang toyo. Nakasarami yung nakayain. Nakain kami ng manok. Sabi, magamang. Yan, yung tatlong pogi. Ang sarap ng lain. Nasa puno si John. Ako nagluto niyan, please. Ay, hindi pala. Lechon paksiw lang niluto ko. Hindi ako nagdala ng lechon paksiw at konti na lang. Po. May bagos talaga? Oo, yun. Ay, bida-bida. Laing. Warning Quezon. Oo nga, kasi Calabar Zone daw ay affected din ng area ng Calabar Zone. Ayan, may mga chicken pa yan. Ito chicken na sa Ayan na nga po. Nag-enjoy na po sila sa kanilang pag-swimming. So, ang mga batang iyan po ay with honors, ang aming mga anak. So, kaya po nag-celebrate po kami mag-night swimming, though maulan po. At birthday din po ng ating isang mahal na kaibigan, Ratsada ni Manay. So, maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalilimutang mag-like, share, and subscribe. Thank you so much po. Bye!